dito pa nga po, may karapatan po yung holder. Mr. Chair, naririnig po ninyo? Siguro po mamaya na po kayo Hindi po. mag-confer ng note. Para po, Pagpaumanhin niyo po. ganito po. Hindi nga nakita nyo po, meron. So, sa mga tweet, tama po ako. Meron pong nakasulat nga dito. Oh, meron po pala. No? Mabuti po. Dapat po tinitingnan. Ako ngayon ko lang nakita po eh. Pero kayo, dapat, kayo po nagpasimula nito, dapat alam po ninyo ito. Opo. Ngayon, nasaan na ba ako? Isa pa pong kapangyarihan na binigay ninyo sa may-ari ng PDR. Binigyan po ninyo siya ng kapangyarihan na sa English po kasi, to vary and modify the rights of the holder. Ito po yung talagang nakapagbigay sa akin ng iba yung parang pagkabahala. Bakit po ganun? Nakalagay rito, by way of an extraordinary resolution, the PDR holder can vary and modify their rights depending on several eventualities. Ito po ba sinuri ng Securities and Exchange Commission? Kanina po, yung mga tanong ng mga kasama ko. Oh, inapprove pala ng Securities and Exchange Commission. Ibig sabihin, pag inapprove yan, talagang may primary jurisdiction. Ganito po yan. Ang ibig po ba niyong sabihin, attorney, nung inapprove po ng Securities and Exchange Commission, tinignan din po ba niya kung yung PDR ay maaring nakapag-circumvent ng saligang batas? Tinignan ba ng SEC po yun? Yun po ba yung inyong assumption? Yan po ang aming assumption kasi lahat po ng mga dokumento at lahat ng mga requirements, pati po yung PDR instrument at lahat ng kailangan i-disclose, dinisclose naman po namin sa Securities and Exchange Commission. Yun po yung assumption ninyo. Ngayon, yung po kasing pagbabari or modification of rights upon the existence of some eventualities or contingent conditions, mangyayari lamang po yun pagkatapos na approvein yung PDR para i-offer na ninyo. So, lalabas po dito, hindi kailanman malalaman ng Securities and Exchange Commission kung ano yung mga rights na babaguhin at ano-anong mga conditions na magti-trigger kung bakit binago yon. Wala na pong alam doon ng Securities and Exchange Commission. Hindi po niya kontrolado yon. At ang Securities and Exchange Commission po ay hindi isang korte na sasabihin niya, ito hindi makalalabag ito sa saligang batas. Meron po ba siyang ganung kapangyarihan, attorney? Na pag nung makita niya po mo, ang totoo po nito, alam po niyo yung kasagutan eh. Ano po ang inapprove? Ang inapprove po nila sa inyo ay yung actual na pagbibenta ninyo ng Philippine Depositary Receipts. Wala pong kinalaman doon yung determination kung meron man, kung ito'y nakalabag sa saligang batas. There was no determination on the part of the Securities and Exchange Commission to look into whether or not some kind of circumvention has been done. Why? Hindi po kasi trabaho ng Securities and Exchange Commission yun eh. Sukat na, ma-erase-through nila, nailagay po sa tamang mga requisite na hinahanap ng Securities and Exchange Commission, sabi niya, okay na yan. Pero hindi po niya titingnan. Hindi siya lalabas sa apat na sulok ng PDRs na yan para lamang sabihin sa inyo, constitutionally, tama po ito. Wala pong ganon. Ang totoo po niyan, attorney, kung halimbawa naniniwala kayo sa assumption ninyo na tama lahat ito, nakita lahat ng Securities and Exchange Commission. Pero, kayo na rin po siguro ang dapat na tumingin dito sa inyong mga dokumento. May mga disclaimer po. Ito po. Doon pa lamang po sa Securities Regulation Code, ang sabi niya, Section 12, the Securities and Regulations Code, ito po, 12.7, Madam. Any untrue statement or fact, ulitin ko po, any untrue statement of fact or omission to state a material fact
required to be stated herein or necessary to make the statement therein not misleading shall constitute fraud. O sa mga tweet, hindi sinasabi ng, yan ay complete na tama yan. Nilalabas ko ang sarili ko dyan. Sabi po ng dito pa lang sa batas, dito pa lang sa pagre-rehistro ninyo. Oh, ang sabi pa po rito, ito po nasa first page po ng inyong prospectus. Dated January 6, 2014, which accompanied the 2014 registration statement of Abs-cbn. Ito po yung nakasaad mismo. The Securities and Exchange Commission has not approved the securities or determined if this prospectus is accurate or complete. Any misrepresentation to the contrary is a criminal offense and should be reported immediately to the Securities and Exchange Commission. Bakit po merong disclaimer na ganito? Abay, nilalabas din siyempre ng Securities and Exchange Commission ang sarili niya. Maring nagkamali siya. Tama po ba, Attorney? Kung pwede ko po lang hong linawin. Yung pong... Hindi, tanong ko po sa inyo, ito po bang pagkakaroon ng disclaimer na to, hindi nangangahulugan na hindi sapat na inapprove yung sale? Sapagkat maring merong siyang hindi nakita. Kaya meron siyang disclaimer. Kaya huwag nating sasabihin na pumasa sa lahat ng aspeto, lalong-lalo na po kung pag-uusapan ay yung ating saligang batas. Hindi po ba ganun ang ibig sabihin ng disclaimer? Ang review po kasi ng Securities and Exchange Commission, pag nag-apply po kayo for registration, talaga kung hinihimay nila lahat ng mga disclosures doon. Eh yun nga po. Kung meron lang pong misrepresentation. Hinimay nga nila pero nagkaroon sila ng disclaimer. Ang ibig sabihin nito, hindi sapat na tingnan lang nila. Maaring merong pagkukulang, marong hindi nakita. Opo. Sabi nga po natin ganito eh. Ang pagkukulang po niyan ay usually sa factual issues po. Pag sinabi mong Yun ang po. aming capital ay 100 million, pero 50 million lang pala, yun po yung ano. Yun po yung assumption ninyo. Yun Opo. po yung opinion ninyo. Kaya kanina po, ang aking opening salvo, lahat po ng pinag-uusapan natin at sagot nyo, mga conclusion of fact ito. Maaring nagkamali kayo, maaring nagkamali kami, pero yung agam-agam nandito po. Malinaw po yun. Nagkakaroon ng pagdududa sapagkat napakarami ng binigay ninyong power sa holder na kung tutuusin mo at pagsasama-samahin will constitute control as a beneficial o tingnan mo, the right to delivery, possession. The right to sale or proceeds of the underlying share, ito po yung distribution of cash, enjoyment. I-exercise ng kanyang disposition. These are the three attributes of ownership. Pagkatapos sasabihin po ninyo, palalabasin po natin sa pamamagitan ng mga intricate web of corporate lawyering na hindi po ganito. Paano po namin masusundan ngayon? Abs-cbn is owned by Lopez Inc. Abs-cbn Holdings is owned by Lopez Inc. Meron pa pong holding corporation ang nagme-may-ari ng Lopez Inc. Saan po natin hahanapin lahat itong PDRs na ito kung napakarami po ninyong holding corporation? Tingnan po ninyo. Pwede po bang sumagot? Sandali po. Ito po yung... Ang Lopez Inc. ngayon ay pag-aari na naman ng isang holding companies of Mr. Eugenio Lopez Jr., Oscar M. Lopez, Manuel Lopez, Presentacion Lopez, Sinakis. 4 na kumpanya na naman po ang may-ari na naman ng Lopez Inc. Isa po ay Creslo Holdings Corporation, majority Filipino. Ito po yung sinabit niyo sa Secretariat. Mantes Corporation, majority owner Filipino. Tigto 29.10% po itong dalawang ito. Dito pa lamang po, makikita na po yung pag-aalinlangan. Bakit? Ba't majority Filipino? 29.1%, dalawa. Paano?
Yun sa PCD, hindi na nga nyo po may papaliwanag eh. Sino po ang boboto nung hawak po ng PCD Corporation nominee foreign? 198 million PDRs constituting 61%. Sino po ang boboto nung underlying shares nun? Okay. Kung pwede pong bumalik dun sa PCD nominee, dalawa po yung listahan na isinabuti namin. Yung isa pong listahan, ang listahan ng shareholders ng ABS-CBN Broadcasting Company. Kung makikita niyo po dyan, wala pong PCD nominee na non-Filipino. Yung isa pong listahan, yun po ang listahan ng PDR holders. Kaya po merong PCD nominee kasi po yung shares nakadeposit sa kanila at nagbenta ng mga PDRs both to Filipinos and non-Filipinos. So ang restriction po natin is on the mass media company. At yung sa mass media company, kung titignan niyo po ang listahan, lahat po yan ay Pilipino. Yung sa list ng PDR holders na nakadeposit sa PCD nominee, meron po dyan foreigners. Wala naman pong diskusyon na walang foreigners na maghahawak ng PCD at ng PDRs. Kasi po yung PDRs, yung amin pong ini-explain kanina, it's a financial instrument. Wala po silang ownership sa mass media company. Alam po ninyo, attorney, ganito po yun eh. Kahit na po sabihin natin 1,000,000 beses na wala silang ownership, konklusyon pa rin po yun. Ang mangyayari po nito, kanina ko pa po tinatanong, ano po yung kasaysayan ng 198 million PDRs na hawak po ng foreign? Ngayon po, merong PCD company nominee foreign. Sino po ang boboto para doon? Kasi nominee lang po siya. Kung ang tanong niyo po ay kung boboto sila sa ABS-CBN Broadcasting Company, hindi po sila bumoboto. Ito pong listahan na to na may PCD nominee, yan po ang listahan ng mga PDR holders. So kung ABS-CBN Broadcasting Company. Kanina pa po natin pinagtatalunan yung tungkol sa control. Halimbawa po, gusto niyang i-exercise yung right to dispose. Foreigner po siya. Siyempre po, hahanap kayo ng bibili, hindi po ba, attorney? Opo. Nagkataon po, wala pang bibili. Nangyayari naman po yun eh. Sa dami po nun. Hindi ko po kasi alam kung ang magti-trigger nun, yung mismong may hawak ng PDR, o may kinalaman din yung ABS Holdings, ito po yung napakalabo eh. Dahil nga po sa web ng inyong layering, ito po yung mahirap na tuntunin. Kaya po nahihirapan tayong ganito, napakarami po ng layering ninyo, kaya lumilitaw po talaga, hindi natin matukoy talaga kung nagagamit na circumvention ito o hindi. Dapat kasi linawin natin. Ngayon, wala pong bibili. Nagkatawang 198 million PDRs po yun, representing 61%. Ang tanong po kanina, kung halimbawa, gagawa po kayo ng isang fundamental action, corporate action, madi-delay po pati yung action na gagawin ninyo. Kasapagkat na-delay po. Kahit hindi siya bumoto, yung hindi niya pagkakaboto dahil yung hindi niya pagkakabenta, na-delay po yun, hindi naman po kayo makakagawa without the 2/3 outstanding shares po na nire-represent ng PDR. Yun po yung magulo doon. Kaya malinaw po rito, kahit sabihin po ninyong wala silang controlling sa pamamagitan ng pagboto, yung hindi po niya pagboto o na-delay niya yung pagboboto, control din po yun eh. So ang malinaw, nakaka-control din sila sa management. Malinaw po yun. With due respect po, Your Honor, yung hindi po pagboto ay karapatan din po ng shareholder. Tama po yun. Tama po yun. Pero ang sinasabi natin, na-delay po yung action ng nagagawin under, for example, I'm referring to Section 6 of the Corporation Code.
Tama po yun? Yeah. Na-delay ngayon ng sabihin natin 3 buwan. Hindi nyo nagawa yung dapat ninyong gawin. Hindi po ba nakontrol niya? Nakontrol niya. Kasi maaaring, ito po yung medyo mahirap po. Ang tinatanong ko kanina, sino po yung security agent? Sabi po ninyo, yung PCD. Sila po ang security agent ng PDRs. Oh. Sila po yung may hawak ng pledge of shares, di ba? Para ma-secure po yung delivery upon the exercise, di ba? Ano po yung nature at saka extent ng obligasyon ng security agent? Yung security agent po ay siya lang naghahawak ng shares na underlying the PDRs. Ang pagbibenta po, ang ibig niyo sabihin, walang influensya po yung may hawak nun? wala po kasi wala mo po silang karapatan na mag-influensya. Sila lang po yung nagkustodiya ng mga shares of stock para din mo protektahan naman ang PDR holders. Kasi kung yung shares naman madidissipate, mawawalan po din ng rights ang mga PDR holders. Sa lamang po yun. Deputy Speaker Marcoleta, pwede po bang ibigay niyo na po ang inyong huling katanungan para po mapagbigyan ng daan yung linya po ng pagtatanong ng susunod natin na magtatanong na si Congressman P.D. Barsaga. Sabi po ni Congressman PD, bibigay po niya sa akin yung panahon niya. Umiiling po si Congressman Barsaga. Well, I have been waiting for so long. So I will be waiting for the moment that my time will come. Although I was here as early as 12:30. Sige po, huling katanungan po, Congressman Marcoleta. Mr. Chair, hindi po ako matatapos siguro kahit nabigyan. Siguro po mga 15 minutes po baka kaya ko pong tapusin. Mr. Chairman, in as much as I also have some questions, but I yield to the Honorable Marcoleta. Kasama na rin po doon kay Congressman Onyx Crisologo na ibinigay sa akin bilang nakakatanda, ibinibigay ko na po kay Congressman Marcoleta. Maraming salamat, Vice Chairman Mark Defensor. Additional 10 minutes para kay Congressman Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Salamat po, Congressman Mike Defensor. Pwede po bang Para po magsalita? Sandali po. Siguro po gawin natin, stipulation na lang po para, kunyari, para madali yung ibang tatanungin ko sa inyo. If you so desire, no? As of October 16, 2019, Mr. Chair, can abs-CbN representative stipulate that per beneficial ownership disclosure of abs-CbN Holdings, Prudential Singapore Holdings, PTE Limited, holds 15,656,570 PDRs issued by abs-CbN Holdings. Mr. Chairman, we have to check the records. We can just give. I-check po ninyo. Oh, yes, sir. Salamat po. Mr. Chair, can abs-CbN also stipulate that in May 2013, Mercury Media Holdings Limited, an affiliate of the Capital Group companies, acquired PDRs issued by abs-CbN Corporation from Marathon Asset Management LLP, costing some 2.3 billion pesos. abs-CbN. We'll check again the figures, Your Honor. Siguro po, Mr. Chair, paano check po ninyo? Paano kung na-check po ninyo? Yes na po ang sagot? Yes, Your Honor. Sige po. Mr. Chair, will abs-CbN also stipulate further that in June 2013, a US-based fund, Capital International Private Equity Fund, acting through Mercury Media Holdings Finance, subscribed to some 2.5 billion pesos worth of PDRs
from ABS-CBN Holdings. Mr. Chairman will also look at the figures and verify it and then certify. Yung pong mga i-verify nyo, kailan nyo po matatapos i-verify? Can you verify it today? Baka mahirapan ho kami today. It's already 7. Okay, kung hindi po kaya ngayon, kahit po matapos itong round of questioning natin tungkol sa PDRs, papayagan po ng chairman ng joint committee ito na bigyan ng 1 o 2 minuto si Congressman Marcoleta para naman sagutin nyo yung kanyang mga katanungan na hindi nyo po masagot ngayong gabing ito. Sa susunod po natin na hearing. Thank you, Your Honor. Congressman Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Kasi po, mawalang galang na po sa ABS-CBN. Kung hindi po ako nagkakamali, about 3 weeks ago, I asked them to submit alpha lists. Kung naalala po ninyo, yung contribution nila sa SSS, contribution sa Pag-ibig Fund, contribution sa employment compensation, contribution sa home development o itong Pag-ibig Fund, contribution sa PhilHealth. Pwede ko po bang malaman kung ito po ay nasubmit na, Mr. Chair? Congressman Marcoleta, hindi pa po nasubmit ng ABS-CBN ang mga documents na nirequest natin at pwede po kayong mag-motion na pasabpina na natin yung mga documents natin na yun. Pwede po nating gawin yun, pwede rin nating hindi gawin sapagkat alam naman natin kung talagang katotohanan po yung kanilang gustong malaman. Dahil sa palagi po nilang sinasabi na 11,000 ang kanilang mga regular employees, yun lamang po kasi ang makapagpapatunay kung sino talagang nagsasabi ng totoo, kung 11,000 o hindi 11,000. 3 linggo na po kasi yun, Mr. Chair. Sa mga tuwid, kung makakakuha tayo ng commitment sa kanila, napakadali naman po nun. Maaari po ba namin mahingi po ang commitment ng ABS-CBN? Po, Mr. Chair, we commit po to submit all the requested documents before the next hearing po. Sige po. Inaasahan po namin yung submission po na yan at dahil po hindi nyo rin po na-submit at hindi rin masagot, papabayaan po ng chairman ng joint committee ito na muling itanong ni Congressman Marcoleta yung kanyang katanungan ngayong gabi. Maikling-maikli lang po, Congressman Marcoleta, sa susunod po na hearing natin kahit po ibang issue na po yung pag-uusapan natin. Congressman Marcoleta. Salamat po. Sinasabi po ninyo kasi na palaging walang control. Hindi naman kami nagbenta, hindi namin binigay ang ownership sa mga foreign holders ng mga PDRs. Pero kung tutuntunin po kasi yung mga dokumento nyo, halimbawa ito pong ABS-CBN Holdings Beneficial Ownership Disclosure dated October 28, 2019. Ito po yung admission ninyo The PDRs unlock the share value of ABS-CBN Corporation, allowing foreigners to participate. Sarili po ninyong disclosure ito Ulitin ko po. The PDRs unlock the share value of ABS-CBN Corporation, allowing foreigners to participate in a media enterprise whose ownership is constitutionally limited to Filipinos. Kayo na po nag-admit ito. Hindi ko naman po salita ito. Kinuha ko lang po dito sa... Ito, kayo po may papel dito Paano hindi... Nandun po yung pagdududa. Nandito po yung agam-agam. Hindi ko po sinasabing ako po yung tama. Wala pa pong makapagsasabi nito sapagkat sa tamang panahon po ito, maring dumating po sa Korte Suprema, sila po ang may final say dito. So, isa-isa po pinakikita ko sa inyo, inarmasan po ninyo yung PDR ng napakaraming kapangyarihan na kung saan manggagaling po yung kontrol hindi ko naman po kayo masisi. Siguro wala naman pong bibili na PDR sa inyo kung hindi naman sila bibigyan ng ganitong mga karapatan. Ganun din po yun Ginamit po niyo yung PDR para tumaas po yung share. Ang problema, it will also achieve
the Twin A bill na, you are allowing also the foreigners to participate in a media enterprise whose ownership is constitutionally limited to Filipinos. Kayo po nagsabi nito. Hindi po ako. Ganito po, Mr. Chair. Ang ano po kasi, ang ABS-CBN is a publicly listed corporation. Tama po yun, attorney, di ba? Tama po. Kapag publicly listed company, nakapagbebenta po kayo ng mga shares sa ating mga kababayan. Tama naman po yun, di ba? Tama po. Ito naman po ay isang legal na pasilidad na ipinagkakalob ng batas. Kung sana po, naging yun na lamang sana yung ating paraan. Ang nangyari po kasi, bigla ngayong in-introduce nyo yung PDRs. Naintindihan ko na po because we should be able to take advantage of modern technology. And in the new financial market, we should be able to introduce creative and innovative financial instruments that would probably meet the peculiar needs of investors. Talaga pong ganun eh. Pero sabi ko nga sa inyo, kung hindi po sana kayo mass media company na ang tuntunin ay napakahigpit, halimbawa po, si Congressman Michael Defensor, meron po siyang napakalaking kumpanya na nagtitinda ng taho. Ano po yung 60-40 ang ano dyan. Talagang papayagan po yung pagmimayari ng PDR. Kahit mag-issue po siya ng PDR, hindi ko na po siya kukwestiyonin. Malayo ko na po siyang questionin siguro, ma'am. Kasi meron po talagang porsyento na inilalaan ng batas. Kaya lang ito po, ang test po natin dito, whether or not yung paggamit po nating PDRs ay maaring nakalalabag. Ito po yung pinakapunto ng usaping ito. Kung sana po yung nagbebenta na lang kayo, malinaw na malinaw po yung unang test, yung control test, situs of control. Malinaw po, puro Pilipino eh. Masisino pa nating lahat. Pero kung PDRs po, Amerikano po halimbawa, Aleman, British, paano po natin, kahit na po magkahiwalay yung listahan natin, ma'am, o sige, meron kang PCD company Pilipino, meron kang PCD company foreign. Paano po ngayon matutuntunan ni Kong Boying Remulla kung yung pong foreign na yun, ibininta niya sa kabilang, wala na po tayong matutuntun doon. Ito yung napakahirap. So, maski po yung saligang batas, hirap po na tuntunin kayo sapagkat napakarami po ninyong ginamit na kaparaanan. Hindi ko naman po sinabing sinadya ninyong itago, pero ganito po yung nangyayari. Kaya po humihirap. Kasi po ang PDR isang makabagong instrumento. Alam naman po ninyo na there are regulatory gaps in our present system. Tanggapin ninyo o hindi, kung minsan po, yung mga batas natin hindi makahabol sa bilis ng technology. Ang isa pong halimbawa, ito po. Ito pong conditional access system na binigay sa ABS-CBN Corporation para makapagpalabas po kayo sa magitan ng cable. Ang sabi po ng NTC sa inyo, huwag muna kayong gagamit, sabi niya, ng isang cable channel hanggat hindi kami nakagagawa ng kaukulang tuntunin para i-regulate ito. Sinulatan po kayo ng NTC. Pero sa kabila po nun, pinagwalang bahala ninyo, tinuloy pa rin ninyo, ano po ang gusto kong palabasin? Nauhuli po yung talagang ganun po napakabilis ng technology eh. So, maski dito po, mabilis po yung pag-create natin ng mga financial instrument, hindi makahabol ang ating regulatory system. Yun po yung nagiging dahilan, kaya nagkakaroon kami ng pananaw na nagagamit po ninyo ang PDRs sa paraan na nababiolate po ninyo ang ating saligang batas. Doon po sa yung pong kapangyarihan ng isang PDR holder sa delivery
or sale. Nakalagay din po sa, hindi lang isang dokumento po ang ginagamit ko, sarili po ninyo ito. Tingnan po ninyo yung ABS-CBN Corporation na nakalagay po ito. Doon sa certificate po. Nakalagay po sa PDR certificate ito mismo eh. This certifies that blank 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 is are registered holders of the Philippine deposit receipts contained herein and is are entitled upon the payment of the exercise price of 10 centavos per share or such amount as may be adjusted herein in accordance with the terms of the PDR instrument to the delivery or sale of one existing share of stock of ABS-CBN Broadcasting Corporation for every one PDR held. Yun po ay possession, di ba? Ito naman po sa yung right of delivery, nandito pa. Pwede po sumagot. Ito po, bago niyo po sagutin, meron pa pong isang pinagbabatayan. Dito po sa inyong PDR instrument under item 2.3, ito po yung sinasabi ko sa inyo. 2.3 Form Title Transfer Certificates. Upon exercise of the PDR exercise rights, the shares delivered or sold shall be lodged with the PCD unless and until the exercising holder, in case of delivery or subsequent transferee, in case of sale, request for upliftment into registered stock certificate evidencing shares. Napakalaki po ng mga kapangyarihang binibigay nyo. Paano po ninyo ipaliliwanag yung binigay nyong kapangyarihan na pagkatapos po ninyong maibenta yung share, binigyan nyo ng karapatan yung holder na baguhin yung karapatan na nakasaad doon sa pamagitan lang ng isang extraordinary resolution. Nandito po eh. Kung mamarapatin niyo po, yung pong extraordinary resolution na yun ay hindi po extraordinary resolution ng ABS-CBN Broadcasting Company. Yun po ay extraordinary resolution ng mga PDR holders. Kasi po, yung in-explain namin kanina, yung relationship ng PDR holders at ABS-CBN Holdings Company ay contractual po. So alam niyo naman po na pagkontrata, both parties can agree to change the terms on the basis of contract. Wala pong pakialam din ng ABS-CBN Broadcasting Company. At yung mga nasa PCD nominee po na nasa kustodiya nila dahil sila ang mga underlying shares ng PDRs, ang bumoboto po niyan ay ABS-CBN Holdings Corporation, hindi po PDR holders. In no way po sila pinapayagan na bumoto. At yung ini-stress niyo po na delivery or sale, ang in-explain ho namin, delivery to Philippine nationals kung sila ay entitled, in which case, i-deliver ng ABS-CBN holding sa kanila yung share upon exercise of the right. Kung hindi po sila qualified, as in the case of foreigners, then ang kanila po ay yung sale. Ibebenta po yung shares at yung pera lang po ang mapupunta sa banyagang naghahawak ng PDRs. So, medyo magkaiba po sila. Naunawaan po natin. Final statement, Deputy Speaker Marcoleta. Final statement na po at sumobra na po kayo sa oras, pero bibigyan ko po kayong 3 minuto sa susunod na hearing bago po tayo lumipat sa panibagong issue. Salamat po. Hindi po nangangahulugan na natapos na po. Meron pa po kasi akong konting itatanong, Mr. Chair, pero if I am allowed a little time to summarize, ang pagdinig po natin sa mga PDRs o Philippine Depositary Receipts ay para lamang matingnan nating mabuti kung itong mga financial instruments na ito ay nakalalabag sa tuntunin na itinakda ng ating saligang batas tungkol sa pagmimay-ari o pamamalakad ng isang mass media. Napaka-importante po nito, Mr. Chair, sapagkat sa panahong ito,
makabagong pamamaraan po para mag-raise ka ng capital, kukunti ang risk. Tama naman po yun, kagaya ng opening statement po ni attorney, convenient po at saka beneficial ito eh. But no matter how creative it is, no matter how innovative that financial instrument is, it is incumbent upon us to see to it that the constitutional provision on ownership, it is actually a constitutional injunction against ownership of foreigners sapagkat talaga pong 100% ang hinahanap ng ating saligang batas. Kailangan po kasi nating mapangalagaan yon. Kagaya po nung nalalaman ng lahat, ang sabi nga po nila, meron po kasing prinsipyo sa batas, Mr. Chair. Alam naman po siguro ng mga abogado ng ABS-CBN, meron tayong Latin maxim on this particular subject matter na maaari natin gamitin. Cuando aliquid, sabi niya, ex prohibitor ex directa, prohibitor as per aliquum. Sa English po, sabi nila, what cannot be legally done directly shall not be done indirectly. Sa Tagalog po, Mr. Chair, kayo naman po ay taga-Bulacan. Pagpasensyahin nyo na po yung Tagalog ko, pero ililiwat ko po sa Tagalog, alang-alang po sa ating mga kababayan. Ang hindi mo magagawang, hindi ganito po. Pasensya na po, ano po. Ang hindi mo direktang magagawa na walang gusot, ay huwag mong idaan sa pagpapalusot. Salamat po, Mr. Chair. Hanggang sa ibang araw para makapagtanong naman ako. Maraming salamat, Deputy Speaker Marcoleta. Next